muna natin yung luya kasi pag bawang matusunog agad. Guys, hindi ito yung typical na tinola na ang gamit na gulay ay sayote spinach ha. Ang gagamitin natin dito ay sotanghon. Sarap yan. Ituloy natin ang pagluluto. Ilagay na ang garlic. Taasan natin ang apoy. Yun na. Okay. Ngayon, medyo golden brown na yung ano, yung garlic. Ilagay na natin ang onion. Kunting halo-halo. Next, yung chicken ha. Takpan muna natin para lumabas yung ano, kanyang juice, kanyang katas. Katas. Ngayon buksan na natin. Yun o, lumalabas na yung kanyang natural na oil, natural fats. Ngayon, lagyan na natin ang patis. Kunti lang muna. Adjust na lang mamaya pag pula. Pwede naman mag-adjust. Mayroon naman masyadong paalat. Yari ang uric acid natin yan. Okay. Ngayon, lagyan na natin ng tubig. Kunti pa. Kunti-kunti na lang. Ayun. Ngayon pa kukuloyin natin siya. Hindi natin kumulo. Ngayon habang hinihintay natin kumulo yung chicken, binabad ko na muna yung ano, yung sotanghon para hindi siya masyado mag-absorb ng tubig doon sa tinola mamaya pag inilagay na natin. Uy, kulong-kulong na siya. Pwede na natin ilagay ang lemongrass. Mabango yan. Super. Saka chicken. Oh, sorry. Pwede na rin natin ilagay yung chicken cubes, optional. Optional yan. Kung ayaw nyo, pwede naman. So, ituloy lang natin ang pagpapakulo. Siguro mga 20 minutes. Hanggang sa lumambot yung umaluto yung manok. Yan. Tignan natin kung luto na. na siya. Pwede na natin lagyan ng salt and pepper. Sunod na natin itong ano, sotanghon. Ayan, tinanggal ko na yung tubig. Ibuhos lang natin. Ibuhos. Ganyan lang. Sandali lang, luto na yan. Kasi binabad na natin sa tubig eh. Hintayin lang natin siguro mga 5 to 6 minutes. Luto na yan. Ayan, luto na siya. Actually, hindi nyo na kailangan magkanin nito. Kasi yung sotanghon mismo, parang ka na rin nagkanin. Ayan, pwede na natin ilipat sa isang lalagyan. Ito na po yun. Tinolang manok na may sotanghon.